So hello guys, aircon naman kami ngayon. So bali ito guys ay tumutulo. Pag gumanda na sa tumutulo, okay naman yung karga ng preyon, malinis na yung unit. Nangyayari tumutulo sa reka. Yan. Pag gumanda na yung personal ng unit na tumutulo siya dito. Kaya chinik namin, bali yun sa drain. Kasi nandito yung PVC niya yung sa drain niya nandiyan hanggang dyan lang yung PVC. Yan lang ha. So nakasuksok lang yung pinaka-drain dito. Yung pinaka-hose nakasuksok lang dito. Wala magandang seal. Kaya siguro pag marami ng tubig, nagbabackflow yung tubig, bumabalik dito. Kaya tumutulo sa rito. Pinaka-drain niya, bali dinalutan ko na rin. So nagdugtong ako dito guys, basta ito dalawang drain hose. Nagdugtong na rin ako ng isa para mapansin niya, makapasok din sa butas niya. Stub out yan. So pinuturo ko dito kasi dito na lang ako magkukunik ng hose. Yan. Puputulin ko na lang. Walang buhos, siya na ang nag-ayos. Ha? Walang lumalabas sa tubig. Meron yan. So yan guys, bali suksok ko na lang dito yan. Para sure guys, walang tulo. So yan guys, natap ko na yung drain niya. Yung flexible hose niya at saka ito yung PVC. Papunta sa main drain. So bali duct tape ay aluminum duct tape na lang nila kasi walang rugby. Pandikit sa polyethylene tape. Then mix na naman ito kasi pinamp down namin para matanggal namin yung indoor. So yun na guys, natami ko na yung kanya nipple. Yun pati yun. So ito yun na guys, lagyan na natin ng insulation at saka polyethylene tape para iwas moisture. Kasi pag nag-moist to guys, tapos maluwag yung paglagay yung polyethylene tape at saka insulation, magmo-moist siya. Kaya yan guys. So good na iti-testing natin yung unit. So yan na guys, operational na yung unit yan guys. Naka-green na yung brand niya. So observe muna natin kung tutulog ulit. So yun guys, follow for more. God bless.